In preparation po dito sa pagpasok nitong si Typhoon Uwan, ang buong pwersa po ng Northern Luzon Command is naka-red alert status po tayo ngayon. Ibig sabihin po nito, yung buong pwersa po, yung kasundaluhan po natin under NOLCOM is naka-standby on alert po tayo. In fact, meron na tayong mga naka-deploy na mga search, rescue and retrieval teams sa iba't ibang bahagi ng ating nasasakupan, no? Specifically in the area of Central Luzon and Northern Luzon, na kung saan alam natin na dito tatama yung paparating na si Typhoon Uwan. Okay. Sa ngayon, sir, kumusta na po ang monitoring po natin sa mga kasamaan po natin na deploy sa Central Luzon sa Northern Luzon? Apo Major Puebla, sir. Well, actually, Bombo Roger, no? Tama po yan. Meron tayong mga deployed na mga liaison officers sa iba't ibang ahensya, no? To include the Office of Civil Defense, the different local disaster risk reduction management offices. Meron tayong mga liaison officers doon na kung saan para mapabilis po yung ating coordination, yung ating pakikipag-ugnayan doon sa kanila. And as of the moment, Bombo Roger, Bombo J, maganda pa naman yung ating panahon ngayon. But still, naka-deploy na yung ating mga search, rescue, and retrieval teams sa iba't ibang bahagi ng ating nasasakupan. Okay. How about naman po, sir, yung mga ramit or gamit po ng Armed Forces of the Philippines? Kumusta naman po yung mga aparatos na gagamitin sakaling lumakas itong Typhoon Uwan, Apo Major? Yes, actually, aside from the personnel and the forces being deployed doon sa iba't ibang strategic areas, Bombo Roger, no? Yung ating different assets, to include the land, sea, and air assets, are naka-standby na rin po in preparation for this upcoming Typhoon Uwan. Na kung saan very close po yung ating coordination sa different local government units, local government agencies, in order for us to respond immediately, makapag-provide tayo ng assistance sa iba't ibang communities na kung saan alam natin na dito dadaan posible yung paparating na si Typhoon Uwan. Okay. Itong search and rescue retrieval teams po natin, sir, ilan po lahat po ito? Kung may datos po tayo, lalo na sa Northern Luzon na ni-deploy, Apo Major? Well, actually, Bombo Roger, hindi po ito bababa sa 350 na teams na naka-deploy. 350 teams, umaabot po ito sa higit kumulang 3,500 personnel that will be performing the search, rescue, and retrieval operations during this. Ito po yung tinatawag po natin na disaster response. This includes forces coming from the Joint Task Force Kaugnay na naka-area dito sa Region 3. Another one is the Joint Task Force Tala. This is the 5th Infantry Division Philippine Army na naka-area dyan sa Region 1, 2, and part of Cordillera. Nandito rin po yung ating Northern Luzon Naval Command, yung ating Navy Forces, and yung ating Tactical Operations Wing Northern Luzon, yung ating Philippine Air Forces, na kung saan sabay-sabay po tayo na mag-provide ng assistance sa different local government units, lalong-lalo na sa communities that will be affected by the upcoming Typhoon Uwan, Bombo Roger. Sana hindi masyadong malakas itong super typhoon. Nasa signal number 1 na po ang iba't ibang dito sa Luzon. Anyway, sir, maraming salamat sa oras na binigay nyo, pero yung angkorman natin si Bombo J, kung meron din siyang katanungan, Bombo J, go ahead. Maraming salamat, Bombo Roger. Magandang hapon, Apo Major Puebla. Sir, sa ngayon, may mga lugar na po ba tayong nakita o mga residente na kinakailangan ng magsigawa ng preemptive evacuation sa ngayon, sir? Bombo J, we are coordinating with the right agency, no? The Local Disaster Risk Reduction Management Council. They are the one to identify kung anong communities ang kailangan na mag-evacuate. But as of now, as per monitoring natin through our Emergency Monitoring Action Center dito sa loob ng ating headquarters sa NOLCOM, wala pa naman pong abiso. But rest assured that our forces from the NOLCOM are on standby sa kanilang nasasakupan for any immediate response in support dito sa ating mga local government unit. And that papasok ang bagyo based on reports coming from the different meteorological agencies
specifically sa Pag-asa, na papasok dito sa bandang Aurora and will traverse papakyat papuntang Isabela Province. Hopefully, padalangin po natin na sana po ay mag-retract itong bagyo na hindi na makapasok dito sa ating bansa, Bombo J. Sana nga po, sir, kasi marami na yung mga taong na-alarma sa hitsura pa lang ng bagyo, talagang malakas at malaki na, ha, sa ika nga ng State Weather Bureau. Sir, sa Visayas po, nung nanalasa po yung Bagyo Tino, alam na po naman natin na may mga authorities po na namatay during po ng operation. So, itong pagpasok ng Super Typhoon Uwan na dito sa Luzon, sir, ano po yung mga ginagawa po natin upang sa gayon ay masigurado na yung mga personnel po natin ay masagawa po nila yung trabaho po nila na mailigtas yung mga taong nangangailangan, at the same time, hindi naman po mailagay sa alanganin yung buhay po nila, sir? Yes, tama po yan, Bombo J. Actually, through the leadership of our commander, Lieutenant General Aristotle D. Gonzales, Philippine Air Force, we make it sure, sir, that our personnel, our DRTs, or your disaster response teams, are skilled personnel. No? They are trained. Yung ipapadala po natin dito, Bombo J, they are trained for WASAR, yung Water Search and Rescue, and other rescue trainings, Bombo J, para maiwasan po natin yung instead of we are providing assistance or rescue, tayo na yung rescuein. So that is one ina-ensure po ng ating Northern Luzon Command, Jay. Lastly, sir, mensahe na lang po natin sa mga tagapakinig at mga nanonood po sa atin ngayon bilang paghahanda at pagiging alerto sa pagpasok po ng Bagyong Uwan. Go ahead, sir. Yes, para po sa ating mga kababayan, no, lalo na dito sa Central Luzon and sa Northern Luzon, we remind you po na mapagmatsyag po, we have to be vigilant dito sa paparating na bagyo. And of course, we are requesting, no, na yung cooperation po ng ating mga kababayan doon sa ating mga authorities, kung ano man yung advice ng ating mga otoridad, sundin lang po natin para maiwasan po natin yung hindi natin inaasahan na dala or dulot itong Bagyong Uwan. Yung ating Northern Luzon Command ay nandito para sa ating mga kababayan sa Central and Northern Luzon. Katuwang po natin ang iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, yung ating kapulisan, yung ating Office of Civil Defense. Nandito rin po yung ating 7th Infantry Division sa Central Luzon, yung ating 5th Infantry Division sa Isabela Province, yung ating Tactical Operations Northern Luzon, and yung ating Naval Forces Northern Luzon na nandyan sa area ng Ilocos, na kung saan kami po ay ang inyong katuwang para sa kaligtasan ng bawat isa. Maraming salamat po, Bombo J and Bombo Roger.